Oh. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng pansit batil patong ng Tugigaraw City, Cagayan. Yes, mga kapudibi. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Ang nag-request po ng pansit batil patong ay si Inyan Pelanataruk. Ayan, eto na po yung request mo. Yes, mangantayon, mga kapudibi. Oo. Ayun yung salita nila, mangantayon. Yan, ay. Kain na. Ano so? Ano una so? Ito yung... Oh, yan. Oo nga pala. May baboy pala. Oo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Kain na po, Lods. Ito. Ito yung famous na pagkain nila sa Tugigaraw. Tugigaraw. Ayan, maliit. Masahog, no? Madaming sangkap. Ganyan yung ano nila. Kumbaga, ayan yung pansit nila, no? Pinakapansit nila. Tapos, ang alam ko dyan, nilalagyan ng toyo at sibuyas. Ano ito? Yan, ganyan, no? Yung iba naman, nilalagyan nilang suka. Suka daw. Yan. Ito. Lagyan natin. Kakabayin na naman namin, kapudibi. Kami rin kakakain. Oh. Masarap siya pag nilagyan mo ng toyo man, no? Toyo tsaka sabayas. Pero mas nasarap dyan may kanin. Yan, ganyan, no? Meron siyang egop, tsaka liempo, atay. Yan, dami. Yan, no? Oh my God. Oh. Naimas. Oo, naimas. Naimas, masarap. Naimas po, mga kapudibi. Ibig sabihin ng naimas, masarap. Masarap. Ang naimas sa kanila, masarap. Kaya kami naman, Kapampangan, manyaman. Naanyanya ito. Promise, masarap siya. Panghanda sa ano, no? Birthday. Kanta. Kakaiba eh. Ito. Scrubby. Ang kakaiba sa kanila, ano yung, meron silang ano yung munggo, Tauge. tauge. Munggo din yun. Ayan, Tauge. no? At saka ang ginagamit namin, ano, parang giniling, beef. Beef. Dapat kara beef. Wala akong... Wala kaming kara beef. Beef na lang po, mga Okay na yan, kapudibi. masarap naman eh. Yung kara beef namin, buhay po. Ay, mga gobrayo. Mahul ko siya. Kara beef. Nanonood ba siya sa atin? Kawawa si Beppo. Try na, masarap po. Naimas. May atay pa, oh. Sarap. Hindi ako nag-rice, ha. Para ma-enjoy ko yung pansit batil ng mga Cagayan. Ako, kahit walang rice o meron rice,
Nag-enjoy ako. Basta pansit. Sarap. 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 Naman na. Ito na yata yung pinaka-social na pansit. Mm-mm. May liampo pa, oh. Masahog. Masarap. Kaya sa mga kababayan natin taga Tugigaraw City, hello po. Shoutout po sa inyo lahat. Yes. Ang ganda ng ano natin, no? Lahat yung mga dish na mga kababayan natin dito sa Pilipinas natitikman natin, no? Mm-mm. Huwag kayong mag-aalala. Isa-isain po natin mga request ninyo. Mm-mm. Basta't wag lang yung Thailand, ha? Masarap yung pagkain ng mga Thailand. Ay, exotic yun. Kumakain ka ba na ano? Gusto ko lang doon yung ano, palaka. Yan. Masarap yung pagkain nila kasi yung sa Thailand, mahilig sila sa gata, tsaka sa mahanghang. Yan. Siguro nakikita mo lang yung mga street food nila, kaya Mm-mm. street food nila yun. May ipis. Pero yung pagkain nila, masarap. Mm-hmm. Kumakain ako, dagang bukid. Meron nag-request palakang bukid. Mainit po ngayon. Wala pang Tsaka palakang palaka bukid. daw meron. Meron nga. Mainit kasi wala pang palaka ngayon. Pero mukhang palaka marami. Marami ka. Grabe ka naman. This time. Kalaban na. Mga kalaban ko. Doon. Di daw ako maganda sa Facebook. Sa YouTube. Katagayan niyo to eh. Sino nagsabi? Si Bebo na naman. Doon, no? Sa kanto? Lahat nang daw baklak pangit. Grabe. Sumagot naman ako. Sabi mo. Lahat ng tao ko yung pangit. Ano rin? Hi sa'yo. Anyang sa'yo. Naman. Sarap. Ang dami oh. Hindi namin maubos siya makapudibi kasi yung oras. No, Tsaka ang dami. ang dami. Dami niya sahog. Isang tray oh. Di kaya yung powers ni BBM. Ang dami namin niluto niyan. Kasi pati yung kapatid ni BBM, pati tikman namin yan. Ang sarap. Ipapamalita namin. Yung nagsabing pangit ako, bibigyan din kita. Kung mag-alala. Para sabihin mo maganda ako. Para sabihin mo maganda ako. Mukhang maubos natin. Ay, oo nga. Ubusin na natin. Ay, hindi na kita mabibigyan yan.
Naubos namin. Pasensya na. Next time na lang. Tawagin mo na akong pangit, sige. Parehas tayo nun. Para it's a tie, no? Sakto talaga. Kabote. Ha? Ate. Huwag niyo sandang overload. Overload nga. Overload na ano, pansit. Kasosyal mo naman siguro. May birthday ka, ma-auntie ang kanda niya. Na? Yan. Pag birthday ng nanay ng jowa niyo. Patikman niyo yan. Magugustuhan ng ano. Naimas. Grabe. Yan. Tapos na ako. Si BBM, kakain pa. Mag-shoutout ka daw. Ako naman taga-uubos ng pagkain. Ah, sige. Gusto ko yun. Hindi tayo pwede mag-shoutout. Oo. May sipon ako. Napag-usapan na namin ni BBM. Okay, shoutout kay Ain Rawitsa. Pinapa-shoutout po ang si Jean Pugoy. Ayan. At Hello si po. M's Life Journey. Arlene Chu from California. Baronda and Densho family from Capoocan, Leyte. Irene Besagas. Irene and Ave family from Pintuyan, Leyte. Marian Garciso from Paombong, Bulacan. Marivic Templanza at shoutout po sa mga apo niya sila. Clarence Pia Ciazo at kay Con Amsuegal. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa support. At Tita Olivia, shoutout po. At kay Nanay Babe Kaluya, shoutout Baby Allison, Catherine Bagoy, at sa asawa mo shoutout sa inyong lahat. We love you all. Manyaman po, magluto na po kayo. Pansit, batil, patong ng Tuguegarao City, Cagayan. Sobrang sarap po. Promise. Yaman. Makapudibis, agi sa na naman pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Mwah.